verse 5 hanggang 11. Kaya may nasabi ng Bible, 2 Peter, "For this day, willingly are ignorant of that by the word of God, the heavens were of old, and the earth standing out of the water and in the water, whereby the world that was that then was being overflowed with water perished, but the heaven and the earth, which are now by the same word, are kept in store, reserved unto the fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. But beloved, be not ignorant of this one thing, that one day is with the Lord as 1,000 years, and 1,000 years as one day. The Lord is not slack concerning His promise, as some men count slackness, but is long-suffering to us, not willingly that any should perish, but that all should come to repentance. Verse 10, but the day of the Lord will come as a thief at the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise, and the elements shall melt with a fervent heat. The earth also, the works that are therein, shall be burned up. Verse 11, ito kung huwag natin baksa. Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of persons ought you to be of your holy conversation and godliness?" Tayo magdalangin. Heavenly Father, salamat po sa iyong presensya, sa iyong pagpapala, sa iyong pagkalinga, Panginoon, sa aming lahat. Sa patuloy na kalakasan, Panginoon, na ipinaprovide mo sa bawat isa, Lord God, sa patuloy na kapangyarihan, Panginoon, ng salita mo, Lord God, na namumutawi sa aming mga buhay, nagmamanifest sa buhay ng aming mga kapatid, Lord God. Bless mo ang bawat isa. Make them seriously listen to your word, Heavenly Father. Amen. At gampanan namin, Panginoon, ang mga bagay na iatan mo sa bawat isa, Panginoon. Lord God, ipakita, Panginoon, sa mundong ito, that you are still here manifesting the same yesterday, today, and forever, Heavenly Father. Salamat sa iyo, Panginoon, sa inang tinataas ang pagod ito sa pangalan pa ng Kristo. Ganyan tayo mga po, mga kapatid. Sa maganda po magdasal ng lahat, sa pangalan ng ating Panginoon. Amen. So, maraming ating kapatid ang mawala po sa church. Amen. Let us pray for them. Amen. I'm hoping na, amen, ang Diyos ay kikilos sa lahat. Amen. May kinalaman ko sa pagmasa natin ngayon sa magandang ito about what manner of person ought to be in the end time. Ano daw ang manner, anong klase ng mga tao, hallelujah, ang meron sa panahon na ito, sa uling panahon. Okay? So, kaya lamang ay nakarinig tayo ng mga balita tungkol sa nangyari sa parte ng Davao. At maraming tao ang suffer. Amen. Marami tayong mga kapatiran. Amen. Doon ang naapektuhan ng napakalaking kalamidad. Dulot ng napakalakas na ulan. Amen. Nagkaroon ng landslide. Amen. Baha. Sa katibang panig ng parte ng Mindanao. Na sa Mindanao. Dabao de Oro. Alright. So, amen. May panalangin natin ang ating mga kapatiran doon. May mga kapatid at tayo doon na nag-send ng mga pictures at napakaraming apektuhan sa nila hanggang yung pa rin ang church na lumubog sa baha. Amen. At hanggang ngayon ay manalig pa rin at nagpadala ng tulong ang mga pastoran na sa gawain para maabot yung mga kapatiran na nailangan ng tulong po. Hallelujah. Isama natin sila sa mga prayer. Wala man tayo malibigay financially pero yung panalangin natin ay mga kapatiran. Amen? Pwede na natin yung Panginoon. Alright, so 2 Peter chapter 2, chapter 3, verse 3. Amen. Sabi dito, "Knowing this verse, that there shall come in the last days scoffers walking after their own lust." Dapat daw ay malaman natin ito sa mga uling panahon ay maraming mga scoffers. Kung sinabing mga scoffers, mga kapatid, ay mga
Hallelujah. Tawag dito ay mga manluya in Thessalonians Coppers, no? Manluya na may pagtuya, nagsisilakad ayon sa kanilang pagsamampita. Ibig sabihin, itong panahon na ito, ito sinasabi ng 2 Peter na binasa din scripture. At the 2 Peter chapter 3 verse 3, knowing this first, in other words, malalaman nyo muna ang mga bagay na ito at kailangan malaman nyo ang mga bagay na ito na sa huling panahon nalabas ang mga scoffers. Amen? Walking after their own lust. At ang mga scoffers na ito ang nanunuya ay lalakas ayon sa kanilang mga nasa. And saying, where is the promise of his coming? At itong mga scoffers na ito na nanunuya ay magsasabing, no, nasa na ang sinasabing pagdating ng ating Panginoon. Nasa na ang sinasabing yung second coming. The scoffers are there. Hallelujah. At ang sila, dahil nga sila ay manunuya, abay, manunuya sila ng mga tao. Hallelujah. At sinasabi nila ay saying, where is the promise of his coming? Yung pinapangaral nyo, the second coming hanggang ngayon, wala pa. Amen. For since the fathers was fell asleep, all things continue. Hallelujah. Amen. As they were from the beginning of the creation. Sabi niya, dahil sa tagal, hallelujah, na mga ito, hallelujah, ay nangatulog na ang kanilang mga magulang. At yung kanilang mga dating bagay na ginagawa ay ipinagpatuloy nila. As they continue, as they were from the beginning of the creation. For this day, willingly are ignorant of that by the word of God, heavens were old and the earth standing out of the water and in the water. At kung makikita nyo, sinasabi dito ng scripture, hallelujah, tinutuwa dito ay ang paglubog ng mundo sa pamamagitan ng tubig sa panahon ni Noah. At alam nyo ba, ang Diyos, hallelujah, sa scripture na ito sa 2 Peter, nire-remind niya ang mga tao sa panahon ni Noah. Pinapaalala niya, hallelujah, na nagkaroon ng isang napakalaking baha nung panahon na ito. At gusto mong ma-remind ng Diyos, hallelujah, sa mga tao, ang nangyayaring destruction sa panahon ni Noah. Can you say amen? At sinasabi na rito, it is the end of the world. Sa panahon ni Noah, ay nagwakas ang lahat. Maraming namatay. Billions of people are dying. Animals are dying. Trees are dying. Hallelujah. Lahat sila nakamatay. At ang Diyos nagre-remind siya sa scripture na ito. Amen. Hallelujah. Na tila baga, nakalimutan na ng mga tao. Diba sa scriptures? Amen. Silang lahat. Amen. Are nagbalik. They are all continue. At silang lahat ay natulog. Na tila baga, nakalimutan na nila. Hallelujah. Ang pag-una ng Diyos sa sanglibutan ng panahon ni Noah. Amen. Pero alam natin, ang mga bagay na ito ay mauulit. Amen. Ang muling paggunaw ay makukulit. Sabi ng Biblia, history repeat itself. Amen. Hallelujah. At ganun din, kung hindi nila pinakinggan ang salita ni Noah, ang pangangalan ni Noah, ng panahon ni Noah, sa panahon din natin ay mangyayari ang bagay na ito. Hallelujah. At mas pinapakinggan pa nila ang mga sabi-sabi ng mga tao, ang mga kwento ng mga mauhusay na politicians, ang mga sinasabi ng mga matatalinong tao, hallelujah, kasi sa sinasabi ng salita ng ating Panginoon. Di ba ito nangyayari sa panahon ni Noah? Amen. Dahil ng mga tao ay very high-tech na nung panahon na yun. Hallelujah. Sabi ni Noah, uulan. Pero sabi ng mga tao, wala mong umulan kasi nasisihin na doon sa telescope nila, wala pa namang parte ng ulap na nabubuo. Amen. Hallelujah. At mas pinapakinggan pa hanggang sa panahon natin ngayon ang mga sinasabi ng mga tao sa TV, sa internet, sa science. Hallelujah. Ng mga TV announcers, ng mga artista. Amen. Muli ng ating Panginoon. Hallelujah. Pero bago nila nalaman na nandiyan ang baha, lubog na ang dagat, ang lupa. Amen. Nagulat na lang sila. Aba, totoo nga, may banga. Hallelujah. Ito mangyayari sa panahon natin. Hallelujah. At ang sabi ng scripture, history repeat itself. Bago malaman ng tao ang distractions, nandiyan na ang distraction. Uli ng ating Panginoon. Pero salamat sa biyaya ng ating Panginoon. Sabi ng Biblia,
Noah found grace. Nakasumpong si Noah ng biyaya sa ating Panginoon. Actually, dapat sana si Noah kasama din. Amen? Ang mga tao kasama din, di ba sinasabi ng Biblia? We are born in sin. Shame and iniquity coming into this world. Speaking lies. Tayo yung mga sinungaling. Tayo yung mga inandyuan sa kasalanan. Hallelujah. Dapat sana kasama tayo sa destruction na ito. Ang buong tao, hallelujah, kasama si Noah. Dapat sana ay kasama sa destruction na ito. But Noah found grace. Can you say amen? Amen. Uli ng ating Panginoon. Hindi dahil sa ginawa ni Noah. Hindi dahil sa bait ni Noah. Hindi dahil sa bait ng kanyang kasambahay. Kundi si Noah ay nakasumpong na biyaya sa ating Panginoon. Hallelujah. At sabi ng scripture, sa verse 6, nabilasan natin, amen, hallelujah. Whereby the word then, and of course, for this they willingly are ignorant of that by the word of God, the heavens were of old, yung lumang tinirahan, and the earth standing out of the water, na dating nandoon, hallelujah, ay nalubog sa tubig, whereby the word then that then was being overflowed with water perish ang buong mundo dahil sa tubig na nag-overflow sa buong sanglibutan. But the heavens and the earth which are now by the same word are kept in store, pero yung lupang yon, hallelujah, na tinirahan ni Noah ay na-store ng ating Panginoon. Ibig sabihin, iningatan ng Diyos ang mundong ito, hallelujah. Sabi ng Biblia, where the word that then was being overflowed with water perish, but the heavens and the earth, which are now by the same word, are kept in store. Ibig sabihin, ito din mundong ito ay iningatan ng Diyos. Reserve! Merong dahilan kung bakit hindi ito inayaan o wala ng Diyos sa panahon ni Noah. It is reserved unto the fire against the day of judgment. Kasi meron pang isang mangyayaring paggunaw. Amen? Hallelujah. At ito sa pamamagitan ng apoy sa panahon ng judgment and the perdition of ungodly men. At paparusahan, hallelujah, wawakasan ng Diyos ang lahat pati ang mga ungodly men. And those scoffers, na tinutukoy ko kanina sa scripture na binasa natin, yung mga nanunuya, mga ungodly men, hallelujah, amen, at the day of judgment, na in-serve ang mundo, ginawa ng Diyos, iningatan ng Diyos ang same word, ang saan, yung din salita na ito, yung din sariling mundong ito, hallelujah, para saan? Sa kawakasan ng mga ungodly men. Hindi na natin Panginoon. Hallelujah. Alright, sabi na yan yung pag-apaw ng tubig noon, at pagkatapos ng baha, ay ang salita din ang nagpalatili, amen, at nag-ingat sa mundo para ihanda sa susunod na mangyayari sa apoy. Amen. Hallelujah. Ang mundo na ito ay na-preserve ng ating Panginoon, hallelujah, para sa uling panahon sa judgment day. Alright. Dapat sana, sabi ko nga kanina, kasama rin tayo sa mga parusahan ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Pero, salamat tayo na karaniling katotohan mula sa ating Panginoon. Amen. Kaya lang, maraming tao, walang pinagkaiba sa nakaraniling katotohan. Amen. Mas malala pa nga ang sabi ng Biblia. Amen. Sa mga nakarinig ng katotohanan at hindi ito ginawa, sabay may malaking kaparusahan. So, anong pagkakaiba doon sa mga hindi nakarinig ng kaparusahan? Malayas lang din. Sa hindi nakarinig ng salita, mas malala pa ang kalalagayan doon sa mga hindi nakarinig. Amen. Dahil lahat ng mga nakarinig ng salita ng ating Panginoon, meron tayong pananagutan sa Kanya. Amen. Kung tayo ay nakarinig ng salita ng ating Panginoon, kailangan ipamuhay natin ang mga bagay na narinig. Kasi ito'y pananagutan natin sa Diyos. Kahit sa maliit na bagay na nabasa mo at naintindihan mo, hallelujah, sa Biblia, iyong narinig, sa iyong nabasa, at sa iyong napakinggan, hallelujah, kailangan mo itong isapamuhay. Kailangan amen. Mong gawin ang bagay na ito. Kasi pananagutan mo ito sa Diyos. Can you say amen? Amen. O yun ang ating Panginoon, hallelujah. Alright, sa verse 7, binasa natin scripture,
Basahin natin yung verse 7. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayong din salita, the same word, na iningatan talaga sa apoy, na tinataan sa araw ng paghuhukom at ng paglipon ng mga taong masasama. Datapwat huwag niyong kalimutan, mga minamahal, ang isang bagay na ito na ang araw sa Panginoon ay katulad ng 1,000 taon at ang 1,000 taon ay katulad lamang ng 1 araw. So, pinapakita ng ating Panginoon, hallelujah, amen, ang tao sa kabila ng ginagawa ng ating Panginoon, amen, ay nakakalimutan na nila ang mahabang panahon na ibinigay ng Diyos na biyaya para sa mga tao. Amen. Hallelujah. At ang mundo hanggang sa parusahan ng ating Panginoon, amen, sa pamamagitan, amen, ang galit ng Diyos at nagpatala siya ng baha sa lupa. Amen. Hallelujah. Ay gusto niyong ipakita ng Diyos, dinilipan niya ang tao sa mga bagay na ito. At pag natin kalimutan sa salamin niyo, huwag niyong kalimutan ang bagay na ito. Amen. Kung paano ang Diyos ginunaw niya ang buong sanglibutan, hallelujah, huwag niyong kalimutan ang bagay na ito. Amen. Puli ng ating Panginoon. Alright. Pero salamat sa biyaya ng ating Panginoon. Bagamat tayo ay naging makasalanan, naging madumi tayo sa mata ng ating Panginoon, naging mahina tayo, naging mabisyo tayo dati, na dapat tayong makasalanan, pero hallelujah, sabi ng Biblia, sabi ng propeta ng ating Panginoon, sa mata ng Diyos, tila baga tayo, walang mga kasalanan. Amen. Amen. Ibig sabihin, ganyan tayo nililis ng dugo ng ating Panginoon sa Diyos. Hallelujah. Tayo ay dati mga, yung kasalanan natin ay sobrang itim, sobrang pula, hallelujah. Pero namatakpan ito ng kapwa pula, hallelujah. Amen. Naging puti ang tingin ng ating Panginoon. At sabi ng propeta, tila baga walang makita ng kasalanan ng Diyos sa ating lahat. Amen. Hallelujah. At ang sabi pa ng propeta ng ating Panginoon, hallelujah, sa mata ng ating Panginoon, we are fully justified. Tayo ay inaring ganap ng ating Panginoon. Amen. Hindi ba kaya kapasalamat ito, mga kapatid? Sa kabila ng ating mga nagawa kasalanan, sa ating kailangan, tayo ay justified ng ating Panginoon sa pamamagitan ng pananampalataya. Amen. Kagaya nung paano ginawa na kay Noah, ganun din. Iba rin sa Biblia, Noah found grace. Noah justified. Hallelujah. Dahil naniwala siya sa sinabi sa kanyang Diyos, Noah babaha. Amen. Yun lang ang sabi sa kanyang Diyos. Binsa, amen. Noah, maganda ka ng taong. Babaha. Hallelujah. Wala siyang sinabi iba. Yun lang. But Noah, hallelujah, sinunod niya kung anong sinabi ng ating Panginoon. Amen. Amen, hallelujah. At alam niyo ba, sa kabila ng ito, dahil ang mga tao ay sobrang naging tiwala sa kanilang sarili at matatalino. Amen, hallelujah. At kaya na nilang gawin ang lahat ng bagay. Sabi nga ng mga tao, ng mga scientists, naalala niyo ba yung kwento ko ng nakaraan? Nagpusap-pusap yung mga scientists, sabi nila, hindi natin kailangan ng Diyos. Amen. Kaya natin natin gumawa ng tao. Kasi nakakalikang kasi rin ng hayop gusto sa pamagitan ng balay ng bulamang ng hayop. Diba? Kaya nila mag-create ng tao sa pamagitan ng buhok ng tao. Sabi nga ni Kuya Wal, nakakapag-clone sila ng tao. At hindi natin yung posible sa kanila. Diba? Amen. Di ba ngayon kayo pag nag-DNA, laway lang, nalalaman mo na yung history, yung pinagalingan ng tao. Kung saan siya nagmula, kung sino yung lahi niya sa pamagitan ng laway lang. Amen. At sabi ng mga scientists, Panginoon, hindi kaya namin kailangan. Kaya na namin gumawa ng tao. Sabi ng Panginoon, sige nga, Abel, patunayan nyo nga, kaya nyo gumawa ng tao. At hallelujah, ginawa ng mga scientists ay nag-ipon sila ng alabok. Amen. At ginawa ng tao, sabi ng Panginoon, hey, kamo na. Gumawa kayo ng alabok nyo. Amen. At dahil nila kaya gumawa ng sarili nyo. Lahat ng bagay na ito na nasa mundo ay ang Diyos na nag-create. Yes. Ang ating Panginoon. At ang mga scientists, wala silang magawa. Nakaka-create sila. Pero hallelujah, yung mga kini-create nila walang buhay. Kaya nilang gumawa ng artificial na dahon, artificial na puno, artificial na halaman, na bunga. Pero ang lahat ng ito walang buhay. Amen. Wala silang sariling buhay. Kaya nilang mag-hybrid.
na mga bagay, na mga hayop, kaya nilang i-hybrid, pero yung hybrid na ginawa nila, hindi na kaya mag-produce ang panibagong buhay. Kasi wala lang yung buhay dun. Ang buhay ay galing lamang sa ating Panginoon. Katalang ng mga scientist yan. Amen. Hallelujah. Sa verse 8, kumakita natin, bago pa lipunin ng Diyos at ibuhos niya ang kanyang galit. Hallelujah. Salamat. Bago pa mangyari ang baha sa panahon ni Noah, meron na munang inagaw. Can say amen. Nandun si Enoch, hallelujah, inagaw ng ating Panginoon. Bago pa magkaroon ng total destruction at complete destruction ng mundo, hallelujah, inagaw na muna ng Diyos si Noah. Dahil si Noah ay ang tipo, hallelujah, ng tribulation bride at tribulation Christians. Amen. Tipo sila, hallelujah, ng mga foolish virgin na sabi ng prophet. Sila ay mga, hallelujah, bilhin din. Pero they are foolish dahil hindi sila, hallelujah, hindi nila pinamuhay yung bagay na narinig nila mula sa ating Panginoon. Ayan ang ating Panginoon, hallelujah. Ayan. Sa panahon natin, maraming mga, darating din ang panahon na maraming mga tao ang ganyan. May mga Christian pa nga na bumabalik, lumilipat, bumabalik doon sa dati nilang pinanggalingang denominasyon. Amen. Kasi gusto nila ng mga preachers, amen, na hindi sila sasawayin. Gusto nila ng mga preachers na nung pumipili lamang ng mga ipipreach sila sa church, na alam nilang hindi makakatama doon sa kanilang mga tupa. Amen. Tanda nyo, hindi ang mga piniling preaching ang magsasakdal sa atin. Amen. Ang magsasakdal sa atin ang purong salita ng ating Panginoon. Sabi niya, by every word of God proceeded out of His mouth, hallelujah, iyan ang magsasakdal sa atin. Hindi ang mga chosen word lang. Amen. Minsan ganyan, kaya minsan nakakahirap gumawa ng outline ng preaching. Baka makasakit ito sa aming tupa. Baka pag na-preach ko ito, next Sunday, wala na siya. Magsilayasan. Amen. Baka pag sinabi mong matotohanan, eh, hindi na mag-church. Uli ng ating Panginoon. Kaya minsan, hallelujah, nag-pray mo, Lord, ano ba? Tama ba itong sabihin ko? Tama ba itong kapangaral ko? Kailangan ko bang sabihin ngayon na? Amen. Hallelujah. At ganun din, hallelujah, ang propeta ng ating Panginoon na siya'y mangaral sa kanyang panahon. Amen. Alala niyo ba? Hallelujah. Pagka siya'y nag-preach, ang dami-daming mga nakikinig. Yung nasa picture doon sa kanyang books, pag titignan niyo, ang dami-daming tao. Thousands of people na nandoon, pero hindi niya yung kongregasyon. Ang karamihan doon, hallelujah, ay nandoon lamang dahil may pangangailangan. At marami sa church na ganyan. Amen. Nandoon lang sa gawain, hallelujah, pero dahil lamang sa pangangailangan. Kaya yun, sa panahon ng propeta, yung mga nasa pictures doon, hindi niya yung sarili kongregasyon. Ang mga nandoon ay mga nangangailangan pagalingin, ang gusto lamang makakita ng himala, yung iba ay gusto makarinig ng magandang preaching. Pero hindi lahat ng tao doon, hallelujah, ay naniwala sa kanya. Pagkatapos niya, nagsibalikan sila doon sa kanilang mga church. Hallelujah, at ngayon, ang Amerika, na dating tinanggap siya bilang prophet of that age, sino din nagsabi that William Arnold Branham is a false prophet. Nagpapatuloy lamang ang scripture na walang propeta na tinanggap sa kanyang sariling bayan. Amen. Amen. Hallelujah. Kaya tayo din, sa panahon natin ito, kahit ang mangaral tayo ng katotohanan, amen, maraming tao ang hindi tatanggap sa ating Panginoon. Salamat na lamang may isang pamilya. Amen. Hallelujah. Na tumanggap at nakinig sa salita ng ating Panginoon. Hallelujah. Puri ng ating Panginoon. Ang konsepto ng denomination, hallelujah. Amen. Yung emphasis ng kanilang konsepto ay hindi na nakatutok sa purong salita ng ating Panginoon. Minsan nga, may mga worship song ngayon na pag napakinggan mo, akala mo hindi worship song eh. Narinig na ba yung worship song na kinanta rin naman sa ano, nirevive, ginawang Christian worship. Amen. Halimutan ko yung pangalan eh. Dati siyang mga awit sa sikat na mga awit, yung mga kanta niya ay yung mga pansawi. Pero ngayon, ginawa niyang
ni-revive niya yung song niya. The same song, the same tune, pero hindi ba na yung lyrics ginawa pa po rin? Amen. Mamaya papakita ko sa inyo para makita niyo din. Alright, so ibig sabihin, yung konsepto ng mga tao ngayon, nagkakaiba na doon sa konsepto na gusto ng ating Panginoon. Di ba gumagawa sila ng mga sarili ng konsepto, doktrina, at credo, at turo, hallelujah. Tumatanggap sila ng mga kung ano-ano, sarisaling mga pinapatubad sa simbahan para lamang hindi sila iwanan ng mga tao. Can you see? Hindi nyo ba naiisip sa panahon natin ngayon, pwede nang magkasal ng lalaki sa kapwa lalaki. Babae sa kapwa babae. Kaya ka sabi na, ngayon, you are now partners in life. Hindi na pala husband and wife. Partners in life. Yun ang alas nung nagpakasal. Amen. Hallelujah. Mga bagay, hallelujah, na hindi tinuro ng Biblia. Can you say amen? Amen. Pero dahil nga ayaw nila, dahil sa conception ng mga tao, ayaw nilang tanggapin ang utos na ito. Gusto nila masunod yung sinasabi ng mga tao. Pwede na to. Amen. Naalala niyo ba, hallelujah, yung liberty? Amen. Isang klase ng estatwa sa Amerika na nakatayo. Amen. At ipinapakita ang liberty ng mga kababaihan. Can you say amen? Kaya ngayon sa panahon natin, ang babae ay ang tipo ng iglesia, kaya minsan na nasusunod na, hindi na asal ka ng Diyos kundi ang iglesia na. Amen. Hallelujah. At gumagawa sila ng mga sarili-sarili lang, kautusan. Amen. At kapag walang sinabi ang kanilang archbishop, ang kanilang head, ang kanilang central church, amen. Kung ano sabihin ng kanilang central church, yun ang kanilang gagawin. Amen. Uli ng ating Panginoon. Pero silang bishop. Wala silang magawa kasi doon sila nakapili. Amen. Hallelujah. Pero uli ng ating Panginoon. Amen. Hallelujah. Ang Diyos doon sa Book of Acts chapter 2, kung mabasahin nyo, wala naman silang organisasyon doon. Wala silang grupo doon. Ang meron doon ay mga mananampalataya ng ating Panginoon. Amen. Wala silang malaking bishop. Wala silang mataas na kinikilalang bishop. Amen. Kundi yung sinusunod nila yung banal na Espiritu. Amen. Sa Book of Acts chapter 2, tingnan nyo. Basahin nyo ang buong mananampalataya sa Book of Acts. Wala silang kongregasyong kinabibilangan ng malaking simbahan. Meron lamang silang maliit na grupo na mananampalataya. Wala silang head na mataas sa tao, kundi ang sinusunod nila ay ang ating Panginoong Jesucristo. Amen. Amen. Hallelujah. Wala silang mother chairs. Kasi sabi nga ng iba, di ba? Like mother, like daughter. Kaya nga sabi ng Book of Revelation chapter 18 verse 4, come out of her, my people. Mangag silabas kayo sa kanila, bayan ko. Kasi kung nandun kayo sa loob, madadamay kayo sa salot na ipadadala ng Diyos dyan sa loob. Hallelujah. Ng iglesia ang kinamimilangan nyo. Amen. Amen. Hallelujah. Alright. So, maraming tao ngayon, mga scoffers, mga hindi na sumusunod sa ating Panginoon, hindi na naniniwala sa Kanya, hindi na marunong magpasalamat. Naalala nyo ba sa Biblia, mayroong 10 itongeng pinagalingan ng ating Panginoon. Nabasa nyo na ba yun? Meron siyang 10 itongeng na pinagaling. Hallelujah. Pinahayo niya yung 10. Pero ilan lang ang bumalik? Isa. Isa lang ang bumalik. Ibig sabihin, yung siyam, bumalik doon sa dati nilang gawi, pumunta doon sa sarili nilang churches, pumunta sa sarili nilang kahanan, hallelujah, at nalimutan na nilang magpasalamat sa Diyos. Pero buti nilang may isa. Out of 10, merong isa na naniwala sa Kanya. Bumalik at para tanawin yung papasalamat sa Diyos, para sabihin siya pala talaga ang propeta ng panahon, siyang mensahero, siyang mensahe ng aming panahon. Uli ng ating Panginoon, pero yung siyam, hallelujah, nakalimutan na nila ang ginawa ng ating Panginoon. And that day, hallelujah, kung paano sa panahon ni Noah, ganun din, hallelujah, isang pamilya lamang ang bumalik para magpasalamat sa ating Panginoon. Salamat na lamang may inok na nakinig sa salita ng ating Panginoon. Amen? Amen. Hallelujah. Isang klase ng mananampalataya na hindi pumayag na matumihan ng kanyang kasuotan. Nakaranas ba kayo magsuot ng puting damit? Yung puti-puti. Di ba, ingat na ingat tayo, matalsikan ng puti.
Ingat ngayon tayo, maupo kasi baka yung upo natin ay madumi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Dapat ganun din tayo mamahal ng pataya. Huwag tayong papayag na yung mga laylayan ng ating kasuotan. Hallelujah. Ay mabahila ng alikabok. Ingat na natin ang kasuotan binigay sa atin ng ating Panginoon. Yes, amen. Ang kasuotan ito ay walang iba kundi ang salita ng ating Panginoon. Huwag natin kayaan makompromiso ang kanyang salita. Sa pamamagitan lamang ng mga buhay sa sanlibutan. Yes, amen. Lahat ng bagay na nabos sa sanlibutan, iiwan natin yan. Isipin nyo ang bagay nito. Yung pinagpagunan natin, bahay, lupa, sasakyan. Amen. Inipon natin pera sa banko. Lahat ng ito ay mawawala. Di ba sabi ng Biblia? It is melt. Iba, sabi ng Biblia, ito matutulad sa pamagitan ng matinding init. Fervent heat. Kaya isipin nyo, lahat ng pinagpagunan natin, lahat ng ito mawawala. Amen. Pero salamat na lamang sa ating Panginoon. Meron tayong tinatanaw isang bagay, hallelujah, na hindi nakikita ng ating mga mata. Amen. Meron tayong isang mansyon, magpatunaw pa naman ang bahay natin dito sa lupa. Meron tayong mansyon na hindi natin nakikita. Amen. Amen. Mas may mahalaga pa ang mansyon dito sa lupa, yung mansyon natin sa kalangitan. Yes. Uli ng ating Panginoon, hallelujah. Mm. What manner of person you ought to be? Hallelujah. Anong klaseng mga tao ang meron sa panahon natin? Dahil sa kasama ng tao, magwawakas ang lahat ng bagay sa mundo. Amen. Minsan, may mga plano tayo. Marami tayong plano sa church, sa mission. Isa pa naman din yung panahon na nandun na. Amen. At nandun na yung ating mga kaapusan. Amen. Yung plano natin, minsan isang tabi natin, di ba? Minsan, next week na lang. Or next week eh. Tapos ang sunod ay nagplano na naman tayo next week. Pagkasi na naman ang panahon, next week na lang. Pinagpapaliban natin yung mga bagay na importante. Amen. Dapat hindi pa natin pinagpapaliban ang mga bagay importante. Kasi yung mga bagay na mahalaga, dapat binibigyan natin ng malaking panahon. Amen. Yes, sir. Amen. Hallelujah. Tsaka na naman ko ng church, tinatangat ako. Amen. Medyo kuyat ako ngayon. Hallelujah. Pinagpapaliban natin yung mga bagay na mahalaga. Ang dapat ang ginagawa natin ngayon. Hallelujah. Pero ang Diyos, sabi ng Biblia, hindi siya nagpapaliban. Amen? Amen. Hindi sa Diyos na mapagpaliban. Yeah. Pag may sinabi siya, ginagawa ng ating Panginoon. Amen. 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 Pag meron siyang pinangako, tinutupad ng ating Panginoon. And He will never ever change His mind about His word. Sabi ng Biblia, hindi kailanman ang Diyos nagbago sa mga sinabi niya. Kung ano pinangako niya, yun ginagawa niya. Kung tayong tao, pag tayong nangako sa Diyos, hallelujah, nakakalimot natin, pinagpapaliban natin, saka na lang. Pero ang Diyos, hindi siya nagbabago. Amen. Yung sinabi niya, yung pinangako niya, kaya niyang tupadin. Amen. Purihin ang ating Panginoon, hallelujah. Amen. At pagdating ng panahon na ito, hallelujah, sa uling panahon, amen, ang mga tao ay mabibigo. Kasi nga, di ba sabi nga sa scripture kanina, nagsibalikan sila. At nang malaman na nila, na bahala pala, nandun na sa paanan nila yung baha. Amen. Nag-aantay sila ng maraming signs. Tandaan nyo, huwag na kayo mag-antay ng signs. Sinabi na ng Panginoon yun, dati pa. Huwag na kayo mag-antay ng chat. Oh, Brother Ferdy, bukas pag-agaw na. Mabibigo ka. Huwag na kayo mag-antay ng message, ng text. Huwag nyo na antay yung kapitbahay nyo na wala, inagaw na si brother. Punta mo na sila, sister mo sa kapitbahay namin, saan kayo napunta? Huwag ganyan lang alamin yung size, sa pagpunta nyo yung church, wala yung kapatid. Nasaan sila rito, ba't wala na? Hindi, nandiyan namin tayo yung sense na yun. Kasi sinabi na ng Diyos ang bagay na ito. Amen. Kaya dapat tayo ay maging handa sa lahat ng pagkakataon. Amen. Hallelujah. Amen. Dahil ang Diyos hindi nagbabago. Hallelujah. What He did sa panahon ni Noah ay gagawin din niya sa panahon natin. Amen. Amen. Kung nakulog na lamang ang mga tao na nandun na yung baha sa panahon na ito na kinabubuhayan natin, gagawin na mga yan. Amen. Lahat
ng bagay, lahat ng uso, lilipas yan. Kaya huwag kayong mag-rely sa mga bagong uso ngayon. Kasi pag may uso ngayon, next year, iba na naman ang uso. Diba? Yung mga cellphone yung kalabasan, yung binili kong cellphone, sabi nung dintera, sir, ito latest. Nandaanin ako, sabihin lang ko, pati ko, hindi na pala nga latest, meron na parang bago. Okay, lahat ng bagay na latest, lilipas yan. Malalaos. Maraduhay sabi ng Biblia, ang langit at lupa ay lilipas. Pero doon kayo sa mga bagay na hindi malilipas at nilalaos, walang iba kundi ang salita ng ating Panginoon. Lahat ang masigay natin ng priority, ang pakikinig, hallelujah, ng salita ng ating Panginoon, hindi lang basta nakikinig, dapat ay pistol sa pamuhay natin ang salita ng ating napakinggan. Hallelujah. Everything is melt, sabi ng Biblia. Balikan ng scripture. Sabi dito, hindi mo paglibo ng Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng pagkapalibang pinagpapalagay ng iba. Hallelujah. Kundi mga painuhod sa inyo na kanyang ibig na sino man ay hindi mapahamak. Gusto ng Diyos ang lahat ng maligtas. Kaya ng Diyos ang lahat ng kanyang creation ay masira. Amen. Kundi ang lahat ay mapagsisi, magsipagsisi. Datapot darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam sa kasabay ng malaking ugong at mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init. Kita nyo, paano magkakagawa ng mga bagay na para maligtas ang mga tao? Doon sa heaven, ginagawa nyo ka, diba? Napalita yung mga mayayamang tao na ipagawa ng sariling syudad sa ibang planeta. Pero sabi ng Biblia, lahat ng mga bagay ay mapupugnaw sa matinding init. At ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay bawang masusunog. Kaya kahit gano'n pa katibay ang ginawa mo dito sa ibang ng lupa, sa ilalim ng lupa, lahat ng ito masusunog sa sabang init. Okay? Yaman ang lahat ng mga bagay na ito ay mapupugnaw ng ganito. Anumang anyo ng pagkatao ang nararapat sa inyo sa banal na pamumuhay at pagkamaawain. Okay, pinapakita na natin yung Panginoon. What manner? Amen. What manner of person you ought to be in the holy conversations and gatherings? Anong klase ng manner ang ipapakita natin? Amen. Anong klase ng karakter? Anong klase ng pagtingin sa salitang ating narinig sa umagang ito ang ating gatherin? What manner of person you ought to be in the holy conversation and gatherings? Looking na ating iniintay at pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng ating Panginoon na dahil dito ang sangkalangitan ay ang gilingas at pagpupugnaw at ang mga bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. Ngunit ayon sa kanyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na tatahanan ng katuwiran. Salamat sa biyaya ng ating Panginoon. Merong umaasa. Amen. Nakikita niyo ba yung bagong lupa sa panahon natin? Hindi natin nakikita, di ba? Yung mansyon na tahanan, kahit hindi natin hindi. Amen. Kaya pala may preaching ng prophet, looking at the unseen. Tingnan ninyo yung mga bagay na hindi nakikita ng iyong mga mata. Amen. Huwag na natin yung Panginoon. So, bago ito, mga kapatid, hope sa isang minisayo ng ating Panginoon. Pero bago ito, Muslim, gusto kong magbasa ng script, ng dalawang quotation na. Then I will close. Sabi niya rito, inheritance by predestination. I inherit something. Ako ay nagmana ng isang bagay. What inheritance? Anong mana ito na aking minana? There had to be somebody leave me an inheritance. Why you say Jesus left you an inheritance? Beg your pardon. Sabi niya, hindi tayo ang Diyos ay hindi umalis at iniwan tayo ng inheritance ng mana. Jesus never left me an inheritance. Hindi ako iniwan ng Diyos ng mana. Jesus never left you an inheritance. Hindi ka iniwanan ng Diyos ng mana. He only came down and paid for your inheritance. Nung napalito siya, hindi siya nag-iwan ng mana, kundi ang ginawa niya, binayaran niya yung mana dati na sa'yo. Amen. Amen. Kaya nung maparito siya, hallelujah, hindi siya nag-iwan ng salvation,
Kasi yung salvation, dati lang nasa iyo. Binayaran lang ng Diyos yung salvation. Amen. Yung kaligtasan, hallelujah. Hindi niya yun, hindi siya yun, siya dumating. Dati lang nasa iyo yan. Amen. Anay, wala mo, ibinalik lamang ng Diyos sa iyo. Amen. Amen. You never left an inheritance. Hallelujah. Jesus never left you an inheritance. His only came down. He only came down and paid for your inheritance. Brought you to your inheritance. But your name was put on the Lamb's Book of Life before the foundation of the world. Yung talaga ito ang nangyari. Dahil before the foundation of the world, nandun na, nakalista na ang pangalan mo sa mga tatanggap ng kaligtasan. Kaya nung dumating siya, amen. Hindi yun ang panahon na nasa iyo kaligtasan, dati nang nasa iyo, pinilayaran na ng ating Panginoon. Ipinanumbalik lamang sa iyo ng Diyos ang mga bagay na dati nang nasa iyo. Salamat sa biyaya ng ating Panginoon sa inheritance sa ito, mga kapatid. One thing, then we will close. Ngayon sabi niya, how do we get this inheritance? Because we were predestinated. Paano natin natanggap ang pangakong ito? Dahil tayo ay mga predestinado ng ating Panginoon. Naalala niyo ba ang nakaraan? I was preaching about Noah. Kahit anong preach si Noah, wala talaga ang tatanggap. Kasi si Noah, wala talaga ang maniniwala sa kasagawang. Salamat sa biyaya natin, Panginoon. Sa dami ng tao, billions of people here in the world. Hallelujah. Pero salamat ay mga tao maniwala sa kanyang salita. Maraming tao ang naganda sa isang ito na pinangaral ng ating propeta. Pero salamat. Amen. Hallelujah. Hindi man natanggap ng lahat ng tao, pero meron pa rin mga tao na tatanggap sa salita ni Panginoon. Ito kayo. Hindi nyo ba pinagkakasalamat? Kayo ang nakatanggap ng biyaya nito ng maniwala ng ating Panginoon. Huli natin pa. Pagpahan natin, Panginoon. Kaya mawit na isang makulit pagsamba sa ating Panginoon.